at paghahari ng Diyos at ang katapatan niya ay patuloy din po nating nararanasan sa ating mga buhay. Kaya po tayo ay narito at nakakatayo, di ba? Nagsasama-samang muli para purihin ng ating Diyos, para pasalamatan ng ating Panginoon. Sa umaga po bang ito na nasabi na po ba natin ang thank you Lord or salamat Panginoon? Di ba? Sa pagising pa lang natin sa umaga, isang panibagong hininga yung ating na-receive mula sa ating Diyos na tayo'y muli merong sa panibagong araw or buhay para ipagpasalamat, para makita ang kagandahan ng mga likha ng Diyos. Tumingin ka nga sa iyong katabi. Isa yan po sa napakagandang likha ng ating Panginoon. At sa paligid-paligid po natin, ang daming mabubuti at napakagandang bagay ang ginagawa ng ating Diyos. Maging sa ating mga kapatid po sa online, magandang umaga po sa inyo lahat. Tayo po ay sama-samang magpuri at dumakila sa ating nag-iisang Diyos. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. At sa ating pagsisimula, awitan po natin ng Diyos at manalangin pagkatapos. At pangunahan tayo ng ating worship team. Amen. So, start po tayo sa isang song para kay Lord. Yes, hallelujah, Father God. Patuloy kang maghari, Panginoon, sa mga buhay namin. Patuloy kang maghari sa mga puso namin, Panginoon. Yes, hallelujah. Nanunumbalik sa iyong paglinga, dinadalangin ang iyong pagtanggap. Hinahanap ang iyong katuwiran, niyayakap ang iyong kalooban. Nanunumbalik sa iyong katinga, dinadalangin ang iyong pagtanggap. Hinahanap ang iyong katuwiran, niyayakap ang iyong kalooban. Maghari ka, Panginoong Jesus, maghari ka. Sa buhay ko, sa puso ko, Panginoong Jesus, maghari ka. Minsan pa po, awitin po natin. Nanunumbalik sa iyong paglinga, dinadalangin ang iyong pagtanggap. Hinahanap ang iyong katuwiran, niyayakap ang iyong
naming Diyos na banal at makapangyarihan sa lahat, kami ay dumudulog, Panginoon, sa iyong harapan sa mga oras na ito, nagbabakumbaba, Panginoon. Hinihingi po namin ng tawad ang bawat kasalanang aming nagawa, naisip at naisalita, mga bagay na hindi nakalugod sa iyo, Panginoon. Sa aming paglapit sa iyo, Panginoon, ay linisin mo kami, Panginoon. Hallelujah. Create in us a clean heart and renew a right spirit within us, Panginoon. Take not thy Holy Spirit from us, Panginoon, at patuloy na kami ay makalapit sa iyong kabanal-banalang presensya, O Diyos. Hallelujah. Patuloy naming tinataas ang bawat buhay po namin, ang gawain na ito, Diyos, at ang tahanan na ito, Panginoon, ang aming kung saan kami ay nagkakatipon, O Diyos, para sa iyong karangalan, Panginoon. Hallelujah. Alam po namin na ikaw ay narito sa aming kalagitnaan, sapagkat sinabi mo nga, Panginoon, sa iyong salita na 2 o 3 na nagkatipon ay narito ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan. At sa aming pagpupuri, O Diyos, pakikinig ng mga salita mo, Panginoon. Hallelujah. At pagkakaroon ng fellowship with one another, alam po namin may gagawin ka at gagawin sa bawat buhay po namin. Hallelujah. Patuloy kang mangusap sa bawat sapu sa amin. Hallelujah. Patuloy mo kayong bigyan ng kagutuman, kauhawan, Panginoon. Hallelujah. Sa iyong presensya, sa iyong mga salita, Panginoon. Hallelujah. At patuloy kaming lumago spiritually, O Diyos. Hallelujah. At ang mga buhay po namin, Panginoon, ay patuloy, O Diyos, at magsilbing ilaw at asin ng sanlibutan, Panginoon. Hallelujah. At maging daluyan ng pagpapala sa bawat membro ng aming mga pamilya o sa aming mga tahanan at sa bawat taong aming nakakasalamuha, O Diyos. At ang iyong kabanalan at iyong kaluwalhatian ay makita sa aming mga buhay. O Diyos, patuloy naming tinataas sa iyo, Panginoon, ang bawat gagamitin mo, Panginoon, hallelujah, sa umagang ito, magmula sa opening prayer, sa mga aawit, Panginoon, sa mga magbibigay patotoo, sa iyong salita na aming maririnig at sa gagamitin mo na aming pastor, O Diyos. Hallelujah. Salamat, Panginoon, dahil alam po namin, Panginoon, na ikaw ang siyang kumikilos sa bawat isa po sa amin. Alam po namin, Panginoon, hallelujah, na hindi ka tumitigil, hallelujah, na kumilos at gumawa sa aming mga buhay. Kaya Lord, sa oras na ito ay patuloy kami nagpapasalamat sa tagumpay na ginawat mo na, Panginoon, sa araw na ito, sa gawain na ito, Diyos. Salamat, Panginoon, at patuloy mo ring samahan ang aming mga kapatid na wala pa sa lugar na ito. Ingatan mo sila, Panginoon, makarating nagligtas at maayos, Panginoon, sa lugar na ito. Hallelujah. At ikaw ang patuloy naming madakila, mapapurihan at maluwalhati sa aming mga buhay. Ito pong aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Makibukas po tayo sa awit 132. Lord, remember David and all his self-denial. We swore an oath to the Lord. He made a vow to the mighty one of Jacob. I will not enter my house or go to my bed. I will allow no sleep to my eyes or slumber to my eyelids, till I find a place for the Lord, a dwelling for the mighty one of Jacob. He heard it in Ephratan. We come upon it in the field of Jar. Let us go to his dwelling place. Let us worship at his footstool, saying, Arise, Lord, and come to your resting place. You are the ark of your might. May your priests be clothed with your righteousness. May your faithful people sing for joy. For the sake of your servant David, do not reject your anointed one. The Lord swore an oath to David, a sure oath he will not revoke one of your own descendant. I will place on your throne. If your son keep on covenant and the statutes I teach them, then their son will sit on your throne forever and ever. For the Lord has chosen Zion. He has desired in for his dwelling, saying, This is my resting place forever and ever. Here I will sit enthroned, for I have desired it. I will bless here with
abundant provision. Her poor I will satisfy with food. I will clothe her priests with salvation, and her faithful people I will ever sing for joy. Here I will make a horn grow for David, and set up a lamp for my anointed one. I will clothe his enemies with shame, but his head will be adorned with a radiant crown. Purihin po natin ang salita ng Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng Diyos at pasalamatan ng ating Panginoon dahil ang kanyang salita ay buhay na buhay at kumikilos. Sabi nga po, hindi babalik sa Kanya na walang nangyayari. Kaya patuloy natin i-declare, basahin ang salita ng Diyos dahil mayroong nangyayari sa bawat salita ng Diyos na ating binabasa at napag-aaralan. Ngayon po sa oras po ito, maghanap po tayo ng ating kapareha at magpanalanginan sa bawat isa or maaari pong isang grupo na mananalangin. Pagpray po natin ng mga prayer requests.
Oh, praise the Lord! Sabi nyo, hallelujah. Pag sinabi natin hallelujah, sagot natin ay? Praise the Lord. Muli, praise the Lord! Hallelujah! At palakpakan na rin po natin ng ating Diyos sapagkat nararapat lang po sa ating Panginoon. Yung mas malakas naman ho na palakpak. Yan, nabanggit na ho natin sa ating Panginoon na tayo pag nagpupugano po ba tayo ka-excited na awitan ng ating Diyos? Ayan, maipakita naman natin sa ating mga ngiti kasi parang ang lungkot-lungkot ninyo. Ayan, ayan. Ayain mo na yung katabi mo na tumayo at magpuri sa ating Diyos. Maging excited po tayo sa gagawin ng Panginoon sa ating pagpupuri. Ibigay ho natin yung pinaka-the best na pag-indak, pagsayaw, pag-awit para sa ating Diyos at pagpupuri or pagsamba sa ating Panginoon. Amen! Amen! Hallelujah! Awiting ito ay sabihin po natin sa ating Diyos. Maging isang prayer, maging isang love letter natin para sa ating Diyos. Ang umbawit at magpuri sa iyo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa iyo'y sasamba. O Diyos, purihin ka, dakila kang talaga. Muli sabihin natin sa ating Diyos, ang umbawit at magpuri sa iyo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa iyo'y sasamba. O Diyos, purihin ka, dakila kang talaga. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa iyo, sagad-sagaran ng kasiyahang tunay na nadarama ko. Hallelujah! Ang banal na tahanan mo, ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayahan di kayang bilhin, sa'yo ko lang nadama. Ako'y malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ng kasiyahang tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ng kasiyahang tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ng kasiyahang tunay na nadarama ko. Tunay na nadarama ko. Tunay na nadarama ko. Hallelujah! Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasang, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba. Yes, Lord! Langit sa piling mo, Panginoon, ang kailangan namin ay ang pag-ibig mo, Diyos. Ang kailangan ko ay pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala rin sa'yo
sa'yo maihahambing. Ang awit ko iyong dinggin. Sabay-sabay natin sabihin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasam, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba. Yes, Lord! Langit ang aming nadarama sa tuwing kami ay sumasamba sa iyo, Panginoon. Hallelujah, kagalakan mo ay kalakasan namin, Panginoon. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y dadakilain. Wala nang sa'yo'y maihahambing, ang awit ko'y iyong dinggin. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y dadakilain. Wala nang sa'yo'y maihahambing, ang awit ko'y iyong dinggin. Oh! Langit ang aking nadarama, Sigaw natin sa ating Diyos. kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasam, langit ang aking nadarama. Ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. Kapag sa'yo'y sumasamba. Pwede ba natin sabihin? Kapag sa'yo'y sumasamba. Hallelujah! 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 Tunay nga, Panginoon, na wala nang maikukumpara sa presensya mo. Wala na, Panginoon, na mahanap pa. Hallelujah! Na kaligayahan tulad ng nararamdaman ho namin sa kalinga mo, Panginoon, sa piling mo, Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Kapag kami sumasamba, nagkakaroon kami ng kalakasan. Nagkakaroon kami, Panginoon, ng kapayapaan. Nagkakaroon kami ng kaligayahan. Nagkakaroon kami ng kagalingan, O Diyos. Hallelujah! At patuloy na winawasak mo ang gawa ng kaaway sa aming mga buhay. Hallelujah! Patuloy ka naming itataas, O Diyos, sa aming mga buhay. At aawitan ka, sasambahin ka, Panginoon, sapagkat tanging ikaw lamang ang nararapat sa mga pagsamba, sa mga papuri, O Diyos. Hallelujah! Papasalamat kami, Panginoon, sa buhay na ito, sa buhay ng bawat narito, Diyos. Hallelujah! Awitin pong ito ay buong puso natin sabihin sa ating Panginoon. Salamat sa dakila mong pag-ibig. Salamat sa pagyakap mo, Ama. Ang presensya mo ang ninanais ko. Ang puso ko ay para lang sa'yo. Salamat sa dakila mong pag-ibig. Salamat sa pagyakap mo, Ama. Ang presensya mo ang ninanais ko. Ang puso ko ay para lang
sa'yo. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama. Kailan ba'y hindi ka nagbabago? Tiwala ko'y ibibigay sa'yo. Mga pangako mo, panghahawakan ko, mamamalagi sa kalinga mo. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama. Ang iyong nilikha'y luluhod sa'yo. Itataas ang ngalan mo. Bawat labi ay magpupuri. Jesus, dakila ka. Papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama. Iyong nilikha bawat labi ay magpupuri. Jesus, dakila ka. Kami ang likha, luluhod sa'yo. Itataas ang ngalan mo. Bawat lahi magsasabi, Jesus, dakila ka. Kami yung likha'y luluhod sa'yo. Tinataas ang ngalan mo. Bawat lahi ay magsasabi, nararapat ka sa papuri. Yes, O God. Luwalhati at pagsamba. Sa'yo ang kaluwalhatian. Jesus, ika'y dakilain, Jesus, dakila ka. magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba.
Walang hanggang papuri sa'yo iaalay, walang hanggang pasasalamat sa'yo ibibigay. Napakabuti mo, O Diyos, sa aming buhay. Mula noon hanggang ngayon, di ka nagbabago, tapat kailan pa man. Ikaw tapat, O Diyos. Sa bawat araw, biyaya mo ay laging nararanasan. Walang oras na kami pinabayaan. Bawat sandali, ikaw ay nariyan, tapat kang ang tunay. Sa bawat araw, pag-ibig mo, Diyos, Pag-ibig mo ay laging nararanasan. Hallelujah. Walang oras na kami iyong iniwan. Bawat sandali, ikaw ay nariyan, tapat kang ang tunay. Kaya naman, O Diyos, wala kaming ibang nais, kundi ang ibalik sa'yo ang lahat. Ng pagsamba, Hallelujah. Walang hanggang papuri sa'yo iaalay. walang hanggang pasasalamat. Sugat sa ilamang papuri at pagkakila, Panginoon. Napakabuti mo, Diyos, sa aming mga Sa buhay. aming buhay. Mula noon hanggang ngayon, di ka nagbabago, tapat kailan pa man. Hallelujah, walang hanggang papuri ang tanging sa'yo, Diyos. Sila mang Panginoon, ang alay ang mabuting pagsamba. Kaya naman, O Diyos, wala kaming ibang nais, kundi ang ibalik sa'yo ang lahat ng pagsamba. Kaya naman, O Diyos, wala kaming ibang nais, kundi ang ibalik sa'yo ang lahat ng pagsamba. Walang hanggang papuri sa'yo iaalay, walang hanggang pasasalamat sa'yo ibibigay. Napakabuti mo, Diyos, sa aming buhay. Mula noon hanggang ngayon, di ka nagbabago. Walang hanggang papuri sa'yo iaalay, walang hanggang pasasalamat sila bang namin ibibigay, Panginoon. Napakabuti mo, Diyos. Diyos, sa aming buhay. Mula noon, ngayon at magpakailanman, Panginoon, ikaw ang aming Diyos. Walang hanggang papuri sa'yo iaalay, walang hanggang pasasalamat sa'yo ibibigay. Napakabuti
mo, O Diyos, sa aming buhay. Mula noon hanggang ngayon, di ka nagbabago. Mula noon hanggang ngayon, di ka nagbabago. Mula noon hanggang ngayon, di ka nagbabago. Kapag kailan pa man. Kailanman, O Diyos, ay hindi ka nagbago. Kailanman, Panginoon, hallelujah, hindi nagbagong pag-ibig mo at kabutihan mo, Panginoon. Kaya kami, Panginoon, ay patuloy na nakakatayo. At Diyos, kami ay magpupurit, sasamba sa iyo, sapagkat ang buhay na ito ay nabuhay dahil sa iyo, Diyos. Wala ang buhay na ito, Panginoon, kung hindi dahil sa iyo. Salamat, O Diyos, sa iyong pag-ibig. Walang hanggang papuri, walang hanggang pasasalamat, walang hanggang pagdakila at pagluwalhati. Ang tanging sa iyo lamang, O Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bawat labi ay magpupuri, bawat tuhod ay luluhod sa nag-iisang Diyos. Hallelujah, ikaw yun ay Panginoong Jesus. Patuloy kami, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Mananatili, Panginoon. Hallelujah. At hindi magsasawa na sabihin, si Jesus ang aming Panginoon. Na wala nang ibang pangalan ibinigay, kundi ang pangalang Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, O Diyos, dahil sa pangalan mo, hallelujah, maraming nabago sa aming mga buhay. Maraming nangyari sa aming buhay. At the mention of your name, Lord God, thank you for the healing. At the mention of your name, Jesus, thank you for the peace. Hallelujah. Thank you for the joy. Thank you for the love. Hallelujah. At sa pagwasak ng gawa ng kaaway sa aming mga buhay. In Jesus' name. Salamat, Panginoon. Sa ilawang papuri at pagdakila, palakpakan ho natin ang ating Panginoon. Amen. Amen. Hallelujah. Patuloy po tayong nakatayo at patuloy po nating dakilain ang ating Panginoon sa umaga na ito. Tinatawagan ko po si Brother Peter para sa opening prayer. Okay po. Makakaupo na po tayong lahat at tayo'y makikinig ng mensahe mula sa ating pastor na si Roland Santiago. Pathway to spiritual maturity. Okay. Paano masasabi na ang isang Kristiyano ay mature na o lumalago? Not because matagal na siya. No. Right? Pag sinabi sa Biblia noon na pag mayroong may sakit, tawagin ang mga matatanda ng iglesia, wrong interpretation sa Pilipinas. Kung mayroong mga may sakit, tawagin ang mga senior citizen ng iglesia, wrong yon. Di ba? Ang sinabing matatanda sa iglesia ay yung mature in faith. So, hindi sa age ang pinag-uusapan doon. Ang pinag-uusapan ay yung spiritual maturity. Amen. So, pwedeng ikaw ay kabataan pa lang, pero dahil talagang ginawa mo ang lahat para spiritually mature, alright, you apply the Word, you study the Word, okay, you enjoy the Word of God, pwede kang spiritually mature, lalo na pag nakikita ang bunga. Amen ba? Okay. So, pagdating sa matatanda sa iglesia, do not relate it to yung age sa biological age. It's about spiritual maturity. At ang spiritual maturity na ito, hindi mangyayari ng walang discipline. In other words, walang discipleship. Okay, doon galing yung word na discipleship sa discipline, sa word na discipline. At ang discipline ay hindi dahil sa kaya natin.
naituro ko the last time na you need to make an effort to build the form, okay, so that the concrete, yung konkrito, yung simento ng Holy Spirit ay ibuhos niya doon sa forma. Amen ba? Okay. Pag ang square ang form mo, ang mabibuild na structure mamaya ay square. Pag round ang create mo na form, ang mabibuild na poste na bubuhusan ng Holy Spirit ay round. Okay. Round siya. At kahit hindi na kailangan yung form, okay, most of the time wood, kahit hindi na kailangan yon, tanggalin mo na. Pag tumigas na ang semento, that's habit forming. Yung ang Holy Spirit, binil niya yung character mo, alright? Hindi na kailangan yung form. Pagdating ng araw, tanggalin na yung form, and the character of the Lord Jesus Christ ang na-build up sa'yo. Pero doon sa paglagay ng form, you need to really put it, you make an effort to build the form. Amen ba? Maliwanag ba yung the last time? Amen? So, wag tayong mag-judge ng kapatid na dati alam mong kuripot, pero ngayon, nagkukunwari siyang giver. Okay lang yon. Amen ba? Nagbigay ulit. Nagbigay ulit. Kuripot yan. Wag nyo nang isyuhin. Nagkakarpentero siya. Binibuild niya yung form. Amen ba? Okay. Why? Kasi habang ginagawa niya yon, the Holy Spirit is pouring out the character of Christ. So, yun yung kailangan nating ma-build. Okay. Build the form, the Holy Spirit will pour out the concrete until the character of Christ will be formed inside of us. At wala nang effort. Pagdating ng araw, hindi ka na masyadong nag-i-effort. Automatic na yon kasi nandyan na sa'yo. Whether it is giving, whether it is loving others, whether it is prayer, the same ang application. Dati hindi mapanalanginin, pero you build the form of being prayerful, right? Sige, attend. Kahit na mahirap, you are building the form. In building the form, it takes effort, discipline. Okay? Effort, discipline, idagdag natin design. Di ba? Effort, discipline, and design. So, habang ginagawa mo yon, praise God, merong kayang trabahuin ang banal na Espiritu sa atin. Even if you review the Bible, review the Scripture, makikita natin, yung mga man of God, meron silang ginawa on their part. Hindi Diyos lahat ang gumawa. Amen? May initial move sila. Even yung paghati ng dagat, di ba? Even yung you need to step, the first step para mangyari. Kasi yun yung expression of faith. Okay? So dito pinag-aaral natin, mayroong tatlong area, I'm summarizing now the whole thing, mayroong tatlong area ng pagdating sa discipline, mayroon tayong tatlong area which is, number 1 is inward transformation. Number 2 is outward expression. At number 3 ay yung ating corporate na journey. Okay. Ano yung inward transformation? Okay. Yun yung paglalim ng ating personal na relasyon sa Diyos. Ano yung outward expression? Yun yung pag-reflect ng karakter ng Panginoon sa araw-araw na pamumuhay natin. Ano yung corporate journey? Yun yung how to grow together in Christ. Alright? Yun yung tatlong yun. Now, doon sa inward transformation, as I am summarizing, meron tayong 1, 2, 3, 4 para hindi ninyo makalimutan. Pwede nating gawing CICI or CC. Di ba? CI. Number 1, contemplation. Number 2, intercession. Number 3, consecration. Number 4, illumination. Okay, na-discuss natin ito, pero I'm trying to summarize now. Pag sinabing contemplation, CC, CICI, CC. Pag sinabing yung first C, contemplation, ang ibig sabihin ay kung paano makinig sa salita ng Diyos at mag-meditate. Contemplate. Yan, contemplate. Okay. Siguraduhin yung meron kayong time with God na nakikinig, hindi nagsasalita, nakikinig. Right. At alam natin ang verse na yan, Joshua 1:8, diba? Para magawa mo ang Word of God, para magkaroon ng good success, you need to do not let this book of the law
shall not depart out of your mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. Then you shall make your way prosperous, then you shall have good success. See? So, importante yung meditation. So, yung this book of the law shall not depart out of your mouth, confession. You need to speak. Ang ibig sabihin ng confession ay speaking the same word that God has spoken. Homologeo. Homo means same, logeo means word. So, pag sinabing confession, it is homologeo, ang ibig sabihin ay homo, the same word. So, ang ating mga bibig, tinitrain natin isalita ang mga salita ng Diyos. Yun yung, this book of the law shall not depart out of your mouth. Ang discipline na yan, nasa Deuteronomy. Yung discipline na yan. Paano yon? Yung mga magulang, huwag yung kalimutang sambitin ang salita ng Diyos palagi sa inyong mga anak, bago matulog, pagkagising, maglakad sa kalsada, lalabas ng pintuan, maglalakad sa kalsada, you speak the word, i-remind mo ang salita ng Diyos sa iyong mga anak. Mahaba yun, mahaba. But nandoon yung the way how we do it. Alright? So, yun yung contemplation, listening to God and meditating His Word. Ako, pag hindi ako nagme-meditate, hindi ako nag-iisa with God, hindi ko maayos ang isang araw. Magulo. Kasi sa isang araw kasi, nagre-receive ang ating brain ng thousands of ideas and thoughts. Kaya pag gabi, hindi ka nag-meditate, dala-dala mo sa panaginip mo yan. Pati yung mga nakaraang linggo. Kaya pag tulog ka na, napapagod ka pa rin kahit tulog ka na, may stress. Kasi sa panaginip mo, sino dito sa inyo ang nagising na pagod? Kasi sa panaginip niya, hinahabol siya ng aso. Alam niyo ba na yung panaginip parang totoo yun? Bagamat walang physical, yung brain mo nagtatrabaho. Nakakapagod yan. May mga gumigising. Ganon yun. Imagine, gusto mong matulog para magpahinga, napagod ka pa rin. Why? Yun yung kakulangan ng meditation. For your information. Alright? Kahit Kristiyano ka na, if you do not know how to be alone with God, may kasabihan, being alone with God, or being alone but not lonely. Magkaiba yon. Being alone but not lonely. May mga iba, ang interpretation natin, nag-iisa siya, kawawa naman. That's not true. Ako, mas enjoy ko na nag-iisa ako. Wala naman, Sister Catherine, di ba? Kasi, every time ako'y nag-iisa, I converse with God. I meditate the Word. Amen ba? Bumawi naman tayo. Di ba? Ganito yon. Isipin mo, nanay ka. Tapos, gusto mo mapag-isa kasi sa dami ng, nanay. Yung mga anak, di ba? Tapos trabaho. Tapos, Tapos, pumasok na sa eskwelahan yung mga anak. Di tahimik na ang buhay. Pagkagising ng mister mo, di ba? Parang na-absorb mo lahat yon. Hindi, binaliktad ko lang. Pwede naman, hindi lang yung babae or yung lalaki ang nag-i-stress. Ang ibig sabihin ay, ewan ko sa inyo dito, meron ba talagang, yung iba takot mapag-isa? May anong tawag doon sa, fear? Fear of being alone? Oh. There is an art of being alone but not lonely. Ako, pag nag-iisa ako, hallelujah. Yung iba, alam ko naman yun, yung nag-iisa pero hawak ang cellphone, tumatawang mag-isa. Meron yun, may mga ganon. Pero hindi pa rin nag-iisa yun nanonood kasi Yung sinasabi kong being alone ay walang outside media, whatever. You are alone, you are meditating the Word, you are conversing with God. At pag habang ina-absorb mo, it will lead you to praise and to worship God. Kung hindi nyo pa natikman yan, na time with God,
I challenge you to do that. Napakaganda. Do not evaluate na pag nag-iisa ay hindi masaya. That's not true. Pag alam mo ang gagawin mo, ang pag-iisa ay plus. Sa akin, plus yun. Tama? Kasi mahirap marinig ang Diyos na may kausap kang ibang tao, o kaya anak, o kaya asawa, o kaya aso. Pati aso nga, kinakausap natin, di ba? Oh, totoo yun. Mahirap kausapin ang Diyos na marami pang ibang kausap o boses. Kaya pag meron kang privilege to be alone, gawin mo yun with God. Being alone with God is not a dead time. It is the best time. Amen. Yan yung contemplation. Okay. And then, while you are enjoying the promises of God, of course, maglalago ka sa intercession, engaging in deep and persistent prayer. Hindi ko naman kailangan ipagsabi, pero tuwing ako'y nagme-meditate at fully charged na ako in the Spirit dahil nakaka-receive ako sa Lord ng mensahe, ang susunod na lumilitaw sa isip ko, mga mukha ng mga tao sa church, sa congregation. Pag lumilitaw ang mukha at naalaala ko, pinagpipray ko na. Amen ba? O naalaala nyo lang sila kasi may utang sila sa inyo. Wag sana, di ba? Siyempre, maalala mo talaga, oo nga, hindi pa nagbayad siya, oo nga. Pero, the reason why sometimes naalaala natin at i-redirect nyo sa prayer. Kahit yung nakautang, Lord, I pray, pagpalain mo siya, makabayad na siya. Amen? Ganon. Not necessarily dahil sa kailangan mo ng pera, but once the Lord is leading you, na, uy, bakit lumitaw yung mukha niya? Di ba? O bakit naalaala ko ang pangalan niya? Kasi, dinisign ka ng Diyos na ipag-pray yan talaga. Minsan, I have a question sa Panginoon. Sabi ko, Lord, gusto kong maging banal, gusto kong hindi mag-isip ng masama. Gusto kong ang aking isip ay sanctified. Pero the more na nagpipray ako, the more na marami akong nakikitang hindi maganda. Kasi pag ang mind mo ay pure at nakababad sa Word of God, pag tumingin ka sa isang bagay, makikita mo agad yung mali. Tama? Kasi pure eh. Tama? Makikita mo yung... Pero kung pares kayong marumi, wala kayong makikita. Marumi kayong dalawa eh. Di ba? Pero pag nililinis mo ang utak mo, madali mong ma-identify kung may mali. Tama ba? Kasi Now, dalawang pwede mong gawin. Nung una, hindi ko alam. Kaya magiging judgmental ka. Ako ang banal, ito, compromiser. Tama, ano? O, yun yung pwedeng mangyari na huwag mangyari sana sa atin. Pero kini-question ko ang Lord, siguro tama yung mga ito yung, hindi pa, first 5 years of my being Christian and church planter. Yan yung mga question ko. Siguro, tama siguro yung mga monastery, yung mga munghe ba yan? Mungha. Tama ata ang mga yun. Kaya sila umakyat ng bundok kasi ayaw na nilang makakita ng masama. Sa bundok, wala nang mga naka-mini-skirt, di ba? Sa bundok, wala nang signal, di ba? Wala nang makikitang kung ano-ano, kaya magpapakabanal sila doon. Yun yung utak ko noon na akala ko yun yung tama kasi nililinis nga ang utak. Pero hindi naman pwede na lahat aakyat sa bundok, di makikita-kita na naman tayo doon, di ba? Okay. So, question ko sa Lord yan. Sabi ko, Lord, bakit kung kailan gusto kong hindi mag-isip ng masama at gusto kong luminaw ang aking pag-iisip, only pure things, lalo kong nakikita ang kamalian at problema sa loob ng church. Hindi naman dito yon, yung naunang church na naka-assignan sa akin. Sabi ng Panginoon sa akin, I allow you to see these things, sabi niya, those things, so that you will know what to pray. Yung pala yun. May mga iba, kahit may masama na o hindi magandang nakikita, parang bulag, may grasya ang Diyos dyan. Di ba? Yung parang hindi mo makita, kasi if you love the person, you only see the good things in them. Amen. Parang hindi kayo na-inlove sa inyong mga buhay. Naalala mo, nung nililigawan ka ni Mr. Mo, amen? You only see the good things.
Hindi mo maamoy yung mga mabahong sapatos niya, yung mga medyas. Wala yan. Kasi na-inlove ka nga. But when you start to see the things negative, do not blame anyone. Ang tendency ng iba na nasa flesh, imarites. Tama? Pag may nakitang mali, tatawag sa iba in the form of, oy, may pagpipray tayo. Di ba? Nakuha niyo? Kunwaring ipagpipray tayo. Pero, habang nagdadadada sila, o sige Maria, o sige sisters, hindi na nag-pray yun, nagmarites lang talaga. Di ba? Salamat sa Diyos, wala dito yun. Amen. Oh. So, ang ibig kong sabihin ay, our tendency is to share to others kasi may nakita ka. Pero hindi pala. Our first primary purpose why God allows you to see things that are not good, even in our community, is so that you will know what to pray. Gagamitin ka pala ng Lord. Pag sensitive enough, ang purpose niyan is for you to pray for those things. Amen ba? Personally, you need to pray. Okay, so yun yung intercession. Okay, again, consecration. Ito na yung sa internal discipline, sa personal discipline, kasama ang consecration. Ano ang consecration? Isang desisyon na I will consecrate myself to God. Alright. Pag sinabing consecrate, ito yung hindi lahat ng bagay yes. May mga bagay na pwede ka nang tanggihan. Amen ba? Kung dati, seafood, you eat everything you see. Di ba? Mahilig sa seafood, di ba? Kakainin lahat ng nakikita. Seafood. Kala ko hindi nyo makuha eh. Seafood. So, you eat everything you see. Kung dati noon, pag may nag-consecrate ka na, sasabi mo, Lord, turuan mo ako ano yung tamang pagkain at ano yung mga bagay na isi-set aside ko. Yan yung denying yourself so that you can grow spiritually. Kung yung pagkain na yan ang pumipigil sa'yo para hindi ka mag-grow spiritually, ay, mayroon bang ganun, pastor? Oo! Pagkain ka ng kain yan, tapos may nangyari sa'yo. Hindi ka makapunta sa church o sa life group. O di ba, yung pagkain ang pumigil sa'yo. Tama ba? Oh. So, hindi lang pagkain yan. Anything. In-example ko lang yung pagkain kasi yung pinakamasarap yan na example. Amen. Oh. Anything that hinders you na hindi ka makalapit sa Diyos, isakripisyo mo yan. Kasi ang goal natin is how to go near to God. Kahit maganda pa yan, kahit na yan ay, for example, trabaho. Nag-pray ka ng trabaho, binigyan ng Diyos sa'yo. Another na, Lord, kulang pa itong aking trabaho, yung aking income. Bigyan mo pa ako ng mas magandang trabaho. Binigyan ka nga, pero linggo, hindi ka na makaka-attend. Ano sa tingin mo? O kay life group, wala na. Ano sa tingin mo? Diba? It's hindering your relationship with God. I-prioritize natin ang ating relationship sa Diyos. Amen ba? It takes a disciplined person to say no, even to good things. Kasi sa atin, na-train tayo to say no sa bad things. Tama ba? Yan yung standard. Oy, bad things yan. No. Ay, hindi maganda yan. No. Ay, good things yan. Pwede. No, mali yun. Maling decision. Hindi about good or bad. It's not about the fruit of the knowledge of good and evil. Ang batayan natin hindi sa good and bad. Ang batayan natin ay bad or good, basta hinihinderan ka niya sa relasyon mo sa Diyos, hindi pwede. Say no to that. Learn how to say no, even to good things. Ay, maganda ang offer. Di ba? Magkano ba dyan? 300? Pipila ka pa? Doon sa kabila, 2,000. Ay, di lang ang ibigay mo. Mga gano'n, di ba? Para may alam kayo, ha? Akala ko doon lang yan, sa kabilang buwan, ha? Pero, something na pag ginawa mo, na naaapektuhan ang prayer life mo, nakukonsensya ka, at
naapektuhan ang iyong relasyon sa Diyos. Yun yung importante. Relasyon sa Diyos. Amen. Okay, naapektuhan, don't do it. Ang tawag dyan ay, kasi hindi lahat ng Kristiyano ganyan. Kaya ako itinuturo ito, kaya para sa ganun, yung pagiging Kristiyano natin, ibang level. Consecrated. You are consecrating yourself to God. So, adirian ay food, media, distraction, anything that will bring you away, your focus away from God, right? You learn to say no to that. Even they are good and talented na mga kwan. Ay, may magandang kwan, sa piyesta, may magandang kwan, mangyayari. Ano yun? Yung kwan, yung Miss Manawag. Balita ko, Mari, ang ganda nung anak mo. Ipakontis mo, malaki ang bigayan dito. 70-30. Okay, sabi, 60-30. 60 sa iyo, 40 sa bayan. O, anong isusuot? 2-piece. So yung anak mo, hahayaan mo magbilad-bilad dyan, ang mga malalaswang mata, para makuha mo lang yung 60%. Kaya mo bang gawin yun? Pagpestahan, nire-rape yung anak mo sa entablado? Pero maniwala kayo, may mga pastor tuwang-tuwa, anak nila. Ang ganda ng anak ko. Pero pinagpipista na maraming mata yun. Sorry ginamit ko ang pastor, pero meron. Doon ako nagtataka eh. Doon ako nagtataka. Kaya ba yun? No, we are consecrated to God. Learn to say no even to good things. Kung yan ang maghihinder ng paglapit natin sa Diyos. Amen ba? Paano magre-revival kung ang tingin ng unbeliever sa atin, kaparehas lang natin sila? Then, yung illumination, CC, yung last eye, illumination, studying and internalizing God's truth. Yun yung ginagawa natin ngayon. Yun to ang pinakamaligayang mga panahon ng CCP ngayon na ang mga churches ay nagsisimulang mas interested pa. Interested tayo every Sunday. Yeah, makinig. Tradition, kultura. Pero pag nagsimulang pag-aralan yan, nagsimula ka lang umupo, magsimula ka nang mag-take note, magsimula ka nang mag-manual, at talagang nagbabasa kahit na nung high school ka, bulak-bulak ka, ngayon ka man lang makabawi. Di ba? Amen? Parang mga seryoso kayong mga estudyante nung high school at college kayo, ha? Okay? Ito ang pinakamagandang klase ko, yung pag-aaral ng Word of God. Nakalimutan ko na almost lahat ng pinag-aralan ko sa college, pero ang salita ng Diyos, hindi pwedeng makalimutan. Ang benefit nito, even after this life. Amen ba? So, ano ang mensahe ng unang, yung internal discipline na yan? Yung relationship sa Lord. Inuulit-ulit ko ito para mamaster na natin kasi I'm summarizing. Okay. Yung outward expression, na-share ko na yan. Mayroong 1, 2, 3, 4. Ano yun? Yung number 1 is stewardship. Alright? Taking care of God's resources for building His kingdom. Number 2, retreat or finding solitude to hear from God. Number 3, humility. Surrendering your pride and embracing submission. Importante yung character na yan, the submission. At number 4 ay compassion. Serving others in love and selfishness. Pag walang community, hindi mo yan ma-express. Okay? Kasi yan yung outward expression. Paano mo malalaman na ang isang tao may laman siya? Di ba? Parang butil ng binhi ng palay na may laman. Di ba? Pag, uso kasi yung, anong tawag doon? Mantataep. Di ba? Pag tinos mong ganyan, hinangin, walang laman. O, kung hindi pa naman naani, bumibigat, gumaganon. May karga, may laman. Right? At, dalawa lang pwedeng laman ng isang tao eh. O karga, yung word na karga kasi. Holy Spirit o may karga na evil spirit. Ganun lang naman yun. May karga yan. Ako, kargado ako ng banal na Espiritu. Amen ba? Oh. So,
Hindi naman pwedeng magsama. Right? So, importante yung practice ng stewardship, then retreat, finding solitude with God. Okay? There are times na we need to retreat from this world and be engaged with God. Humility, surrendering pride, and embracing submission. Sino sa inyo dito ang naniniwala ba kayo? Totoo ba yun na pag iginiba mo ang pride, hindi na babalik-balik? O babalik-balik? Oo, babalik-balik yon. It's a constant discipline of saying no to self. Nung ang Panginoon si Kristo ay tinukso doon ng kaaway doon sa Mount of Temptation, mapansin niyo yung verse na nakasulat doon. Sabi niya, and the devil left for a little while. Meaning, pag strong, tinisting ka ng kaaway, binira ka, tinitempt ka, nalabanan mo, aalis ang kaaway. Pero, babalik ulit. Hahanapin niya yung time na ikaw ay mahina. Tama ba? Merong isang katanungan eh. Kailan ba umaatake ang kaaway? Pag strong ka o pag ikaw ay mahina? Mahina. May ibang nagsabi, may nabasa ko na iba, o kayo narinig ko, when you are strong daw, saka umaatake din. Of course, given na yung pag mahina ka, umaatake. Pero, pag strong ka din, umaatake din daw siya. Hinahanap ko yung angle na yon kasi hindi ko makuha, pero parang totoo pa rin. Why? Kasi pag strong ka, ang design niya is to weaken you. Pag weak ka, ang design niya is to bring you down. So, ang kaaway tama yung verse na be steadfast, be on guard. Be always ready for your enemy, the roaring lion. Be vigilant, di ba? The roaring lion is seeking whom he may devour. So, ang i-apply natin ay hindi lang mahina o malakas. Tanggalin na natin yon. We need to be strong every day. We need to be vigilant, yung word na vigilant. Ang vigilant ay, sometimes may mga iba, strong ako. Bakit? Nagpapasting ako, nananalangin ako, nagbabasa ako ng Word of God. So pag strong ka, walang temptation ba? Meron. Vigilant ang word pala. May mga iba, when they are strong, they think they are strong, di ba? May kasabihan, may nag-rebuke sa akin, unguarded strength are still weaknesses. Unguarded strength. Malakas ako dyan. Okay? Yan ang bagay na hindi ako pwedeng pabagsakin ng kaaway. Yan. Pero pag hindi mo ginardyahan, baka yun ang weakness mo. Unguarded strength. Yes. Kasi pag strength mo na yan, inisip mo, hindi mo nagagwardyahan yan eh. Kaya ang tamang word is vigilant. Ang vigilant ay nagbabantay. Whether you are strong or you are weak, you need to be watchful. You need to be vigilant. Handa palagi. Parang Boy Scout, always be ready. Amen. Praise God. So, doon na-solve yung question ko na yon, being vigilant. Right? Not vigilant na natatakot, praning, kasi baka aatake ang kaaway, no. Ang picture ng vigilant ay parang isang gwardya sa taas ng mataas na pader at may daanan ng gwardya, vigilant, hindi siya takot, pero umiikot siya, nagagwardya siya. Kasi teritoryo namin ito. Ako ang gwardya ngayon. Hindi yung nagbabantay pero takot na takot kasi baka dumating ang kaaway, mali yun na picture. Alright? The good picture is that you are guarding your house, you are guarding yourself, you know where the position of your strength. You are standing in the position of strength. Yun yung picture natin. Hindi yung nagbabantay na baka dumating ang kaaway at makapangyarihan. Wrong. Alright? So yung apat na yon. And then the last is corporate journey. Ang kagandahan sa pagiging Kristiyano, hindi ka nag-iisa. Amen ba? Praise God. Lahat tayo dumadanas ng pagsubok. Lahat tayo dumadanas ng kanya-kanyang mga
mga challenges sa buhay. Amen. Praise God. Pero, ito ko na, huwag niyong questionan yung grasya ng Diyos, kabutihan ng Diyos. Lord, bakit ginagawa ko ng lahat? Nagtatayos naman ako, mati na ko na. Pero bakit may ganito pa? Alam niyo, yung pag-question mo ang God's divine authority and sovereignty, it is a display of lack of faith. Yan ay display ng lack of faith. Because if you know God, you cannot question God. Alright? Kaya nga, grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Sabi ng nakasulat sa Romans, alright, na lahat ng tao nakaka-experience ng mga pagsubok at challenges sa buhay, either you're Christian or not. Ang araw ay sumisikat sa born again at hindi born again. Amen. Ang ulan ay dumadaloy, pumapatak, Kristiyano o hindi. Saan ka nakakita na umuulan lang doon sa Kristiyano at walang ulan sa unbeliever? Hindi totoo yun. God's grace, common grace, ang tawag doon, common grace ay fair for all people. Ganon din sa pagsubok. Hindi pwedeng ang nasusubok lang yung mga unbeliever. Actually, ang unbeliever, kung unbeliever tayo noon, we are victims. Kasi mahirap umalis doon sa yung sarili lang. Pero pag Kristiyano ka, built with strong hands, built by God, God is the builder, God is your Savior, tinitesting din yan parehas. Magkaiba ang design. Sa unbeliever, pag tinira ng temptation yan, it is designed na hindi siya makaalis sa kanyang kinalalagyan. At lalo siya magkasala. Pag ang Kristiyano ay pinayagan ng Diyos na matesting, ay hindi ang design niya hindi pareha sa unbeliever. Dinesign ito para lalong kuminang na parang ginto. So magkaiba ang effect. Amen ba? Okay. Parang ganito yan. Parang clay. Alam niyo yung clay? Clay at saka candle. Wax and clay. The same sun, the same na araw, okay, heat of the sun, magkaiba ang effect. Sa clay, pag binilad mo sa araw, tumitigas. Sa wax, pag binilad mo sa araw, natutunaw. Alright? So imagine nyo, saan ka doon? Pag nabilad ka ba sa light of God's Word, sa discipline of God's Word, tumitigas ka, or natutunaw ka? Di ba? Yung natutunaw means to repent. Di ba? Okay. So, yung heart mo natutunaw to blend, okay, with the light. Amen. So, what material you are made of? Anong material yari ang iyong puso pag na-expose ka sa salita ng Diyos? Alright? Tumitigas ba o natutunaw para magsisi at magbalik loob sa Diyos? Praise God. So, in corporate journey, ang kagandahan nito, huwag mong sabihin, Lord, bakit ako palagi? Parang yung awit na ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan, di ba? Hindi totoo yun. Yan ay state of self-pity. Naalala nyo si Elijah, di ba? Sabi niya, ako na lang ang naiwan. Hindi totoo yun. Marami pang propeta ang hindi pa nag-bow down. Nakatago lang. Pero siya, desperado siya na lang daw ang nag-iisang naiwan. So, hindi ganon. Lahat tayo dumadanas. Why? Kasi ang gustong i-attain ng Diyos ay yung itinanim na binhi sa atin. Kung meron talaga nakatanim diyan, hindi yan guguho. Gusto ng Lord na tanggalin talaga yung maskara. Tanggalin talaga yung religiosity. At ma-expose yung nasa loob natin. What are you built of? Ano talaga ang pundasyon mo? So sa isang tunay na Kristiyano, totoong Kristiyano, hindi nagbabago ang pananaw niya sa Diyos. Hindi nagbabago ang worship niya. Hindi nagbabago ang kanyang karakter sa Diyos kahit dumaan siya sa pagsubok. Mas grabe pa ngang lalong nai-inlove sa Diyos yan. Kaya ang kaaway, minsan umaatras. Kasi the more na inaalaw siya ng Diyos na walang power ang enemy na
to just come to you and persecute you. Walang power if God will not allow. Maliwanag? Amen? Now, when God allows, alright, at ang kaaway matik na aatake, at habang inaatake ka ng challenges, pagsubok sa buhay, temptation, lalo kang tumitibay, si kaaway aatras. Sabi niya, lalong na-inlove sa Diyos to ha. Atras mo na. Di ba? Kasi ayaw ng kaaway na ma-inlove ka talaga sa Diyos na buhay. Ito ang problema. Doon sa pag-atras niya, at gumanda ng gumanda, wala ka ng persecution, at hindi mo na maisip ang yung pagpunta sa church, devotion, Bible reading. O, di ba mas maganda? Sabi ng demonyo. Pag pinersecute ko, lalong tumatawag sa Diyos. Pag hindi ko pinersecute at biniyayaan ng Diyos, okay, hindi niya alam i-manage ang kanyang pera, ano sa tingin nyo? Ilan ang mas maraming nababackslide? Sa pagsubok o sa karangyaan? Ano sa tingin nyo? Ito na lang, magandang question. Ilan ang mas nakakalimot sa Diyos ang tao? Sa may pagsubok siya o kung wala siyang pagsubok? Pag walang pagsubok, ay nako, dami mong maiisip na pupuntahan. Totoo yun. Kristiyano o hindi, yan ang psychology. Tama ba? Kaya, dapat mag-crossover tayo. Kung may pagsubok, in love ka, pag may karangyaan at may blessing sa physical, financial, lalo ka dapat na tumataas ang spirituality mo. Amen. Praise God. Yun ang dahilan kung bakit, yan sabi ko nga sina, Pastor Mark, yung mga ibang may kaya, the more na pinagpapala sila ng Lord, the more they empty themselves. Okay? The more they give, the more. Why? Kasi, ang may tinatawag na deceitfulness of riches. Beware of the deceitfulness of riches. Ang kayamanan ay mandaraya. Na hindi ko sinasabing ang kayamanan ay masama. Pwedeng mandaya sa atin. Depende sa puso natin. Pag tama yung analysis, may mga iba kasi takot sa kayamanan, takot sa pera, kasi baka daw mabackslide sila. Sige, lahat ng takot, ibigay nyo dito at tayo na ang bahala. Di ba? Okay. Mas delikadong yumaman yung masama ang puso. Amen. May pera, di ba? Anong gagawin niya? Kung masama ang puso. Kung walang pera, 1 buti lang eh. Kung maraming pera, 10 buti. Anong gano'n lang yon? Nagiging mabubuting tao sila, di ba? Pero pag ang Kristiyano ang may pera, maraming project ng Panginoon ang nangyayari. So, huwag tayong matakot sa finances. Depende sa yung humahawak. Kaya ang pera is amoral, meaning walang positive or negative. Depende sa humahawak sa kanya. Amen ba? Kaya, masama ba, Pastor, na mag-pray na, Lord, ibuhos mo sa akin ang financial blessing? Hindi masama yun. Lalo na pag ang puso mo ay para sa gawain ng Diyos. Kalooban ng Panginoon yan. Pero galing din tayo sa ganong teaching noon eh. Alam ko yan. Pero sabi ko, bakit ngayon? Ay, Lord God, alam ko, kuripo din ako noon. Hindi ko alam yung... Pero Lord, binabago ng Lord ang heart ko. Gusto ko talagang yung mapagpala ako ng Diyos financially. Spiritually, no problem. Pero spiritually, sabi ko, kung word of God nga lang, wala namang problema, di ba? Ilang sermon ang gagawin mo, magbabasa ka, mananalangin ka. Pero we want to do more than that. Amen ba? Hindi lamang ako, kundi yung mga ibang tao. Okay, tutulungan. So dito sa last, yung group, yung corporate accountability.
May nakasulat sa Biblia na iron sharpens iron. Praise God. Meron din nakasulat na confess your sins one to another so that you may be healed. Okay. So, maganda rito kasi may life group. Ang life group, pati yung mga kapatid natin, wherever you are, na nanonood, ibang bansa, right? Of course, sa Santa Barbara, Christ Our Life, importante, we give emphasis to life group. Kasi sa life group, may accountability. Ang accountability ay meron at meron. Dapat may attitude tayo na you feel safety pag may nagkukorek sa'yo. Galing ako sa buhay din na galit ako pag ako'y kinukorek. Be honest, may mga ganun ba dito noon? Yung pag pinagsabihan mo, ay ayaw mapagsabihan. Depende naman sa nagsasabi, di ba? Okay, depende. Pag ang nagsasabi ay alam mong may issue at hindi talaga for your good, siyempre, mararamdaman mo naman yung madidiscern mo. Pero within your community, it is your duty to guard one another. At pag napagsasabihan, it's not because gusto niyang maging mas magaling siya kaysa sayo. It is because you belong to this community and that lahat kayo ay aangat. Lahat kayo ay mag-grow. Amen. Yun yung iron sharpens iron. Yung principle ng iron na iubol, di ba? Iron sharpens iron. Kung sa tabla mo gagawin yon, walang effect. Kakainin niya yung isa, okay, masusugat yung isa. Pero pag iron, oh hallelujah, di ba? Sino sa inyo dito masasabing matalim ang iyong pananalita? Oh, di ba? Tama ba, matalim? Pag matalim, siguraduhin yung word of God yan. Kasi may mga matalim na hindi word of God. O, di ba? Makakasugat talaga yon. Pero maliwanag dito, iron, ba't ka nasugat? Baka hindi ka rin iron. Yung mga sensitive, baka styrofoam. Okay? So, yung iba, you join the life group talaga. You make an obligation to join a life group. Eh, pero ayoko doon kasi nandun si ganito. Grabe kung mag-rebuke. Yung rebuke na yan, pagmamahal. Sino naniniwala na pagmamahal yan? Amen. Sino naniniwala na pag ang isang kapatid, kahit masakit magsalita, alam mo mahal ka niyan? Dapat ganun tayo, magkakakilala tayo. Ang problema natin, sa magsalita tutat, pero inararo tukatan. Amen? Oh. So, yun yung accountability circle, that a person where you can confess your sins, you can confess your weakness, at hindi ka niya ida-down. Amen? Alam mo sa may, kinumpisal mo yung kasalanan mo, kuwang kulaot. Diba? Hindi ganon. Pag ang isang tao marunong mag-confess ng sin, sa totoo lang, marunong umami ng kasalanan, kalakasan yan. Kasi maraming tao hindi marunong tumanggap. So if you know how to humble yourself, it is not weakness. If you know how to confess your sins one to another, it is not weakness. It is a strength of this community. Amen. Adoration. We only don't confess sins one to another. We worship God together in spirit and in truth. Amen. And then, the reason why may life group tayo at G7 1010 movement is to have fellowship one with another. Isinishare natin ang kalakasan ng bawat isa sa bawat isa. Strengthening unity among the believers. Maliwanag yan sa Hebrews chapter 10 verse 25, not forsaking the assembling of one another as the others are doing it, but exhorting one another. Well, pwede rin naman na i-apply natin yung word na, let your speech be always with grace. Di ba? Yung iyong pananalita ay dapat palaging may grasya. Ganito yon. Akala nyo, sino may
pangalang grasya dito? Grace? Grace? Taas ang kamay? May grace ba? Oh. Kung asawa mo ay grace, talagang may grasya palagi, araw-araw. Grace, kiluto ito. Grace, palaba ito. Grace. Oh, let your speech be always with grace. At least walang grace dito. Yeah. Meron? Oh. Pag grace, huwag abusuhin. Amen. Praise God. So, may mga ibang tao o ibang Kristiyano, pag magsalita, punong-puno ng grasya. Amen? Sino sa inyo dito ang may kakilala, kapatid sa life group, na pag nagsalita yung kapatid mo, isang linya pa lang, lumakas ka na. Isang linya pa lang ang sinabi niya. Isang linya pa lang, pero lumalakas ka na. Why? Alam mong totoo ang sinasabi niya, alam mong sincere siya, alam mong love ka niya. Amen ba? Praise God. So, and lastly, service. Service one to another. Okay. Ito yung measure of greatness. If you know how to serve, it is not weakness. Ang kulturang Pinoy na galing sa Kastila, ganito. Kami yung elite. Ikaw, alila ka, maglingkod ka, mag-serve ka. Kastilyanong isip yan. Yung mayroong elitista, mayroong middle class, higher class, high class, middle class, low class, wa class. Walang class-class. Ang division na ganito, ang ayaw ng Diyos. Yung horizontal na division. Tanungin ko kayo, sino ang author ng division? Automatic, Satan. Pero dapat tinanong niyo ko, anong klaseng division? Kasi si Lord, meron din siyang division. Pero ganito, vertical. Ito ang maling division, yung societal hierarchy. Yung parang ayaw mong makisalamuha kasi poor daw sila. Alam niyo ba sa Biblia, ang pinagtatawag ng Panginoon? Di ba? Umayo kayo, hanapin niyo yung mga may sakit, yung mga pilay, yung mga hindi makapagsalita. Naintindihan niyo? Yung mga poor. Kasi yung mga high class, walang time. Yung mga elitista, sila pa ang pupuntahan mo. Di ba? Hindi sila ang lalapit. So, now speaking spiritually now, hindi tayo nagpa-practice ng high class, middle class, low class. That is the result of sin. Dividing ourselves into different classes. Walang ganon ang Panginoon. Kung meron mang mga kings noon sa panahon na yun, because of duty. Kaya nga si Haring Solomon, hari yun, pero humingi siya ng wisdom. Sabi niya, so that I will know how to serve the people. Mahirap kaya. So it's not the position para sambahin ng tao or parang sa unbeliever. Di ba? Sa Lord, ang position is used to serve others. Kaya ang ibig sabihin ng deacon ay servers. Deacon means servant. Dolos. Servant. Kaya ang course natin ay kurso ng paano maglingkod. Kasi maraming tao hindi na alam maglingkod. Amen. Now, punta tayo doon sa division na galing sa Diyos. Ito yung mabigat na division. At hanggang sa dulo ng daigdig, ito ang last na gagawin ng Diyos. Dito na lang para tama ang aking division. Kasi pag harap ako, yung kaliwa nyo, kanan. Yung kanan, kaliwa, dito na lang. Sabi ng Panginoon, ang mga tupa ay sa kanan. At ang mga ang mga kambing ay sa kaliwa. So, ang Lord, magdi-divide talaga. Pero hindi pa ganun. I-divide niya ang tao, yung mga tupa na masunurin at ang mga kambing na suwail.
So expect the division in the last days. Ang mga tupa magsasama-sama. Amen ba? Ang mga kambing, suil, maaalis talaga. So habang hindi pa sila natatanggal, gatasan natin sila. Kasi may gatas naman. Ayaw. Pero, nandoon. Si tupa, sumusunod. Right? So, huwag natin kalimutan yan. In the last days, yan ang gagawin ng Diyos. He will divide talaga. Okay? So, praise God. At yung kambing ay kailangan ma-born again. Amen ba? Para maging tupa. Amen. Praise God. I assume and I pray, lahat tayo dito ay tupa ng Diyos. Lahat tayo ay, ang kahinaan lang natin, medyo inosente sa maraming bagay. Amen ba? Kung ano yung leader, susunod. Importante ang, nakakita ko yun yung shepherd, inilid niya sila na ganyan, sumunod talaga lahat. Sumunod. Kaya ang sikreto ng tupa sa leader. Pag yung leader, problema, susunod yung tupa. Pag ang leader susunod sa Diyos, susunod din yung tupa. Amen. So, wala na kayong problema. Bakit? Ang leader, pinagpipray, maraming tao, tupa. Ang tupa, isa lang pinagpipray, yung leader. Okay ba? Between shepherd and sheep relationship. Kailangan talaga ang mas maraming nananalangin para sa leader. Amen. Praise God. So that concludes our series about spiritual maturity, the use of discipline, internal, expression, and external expression, and corporate as a group. Maganda yung last na as a group kasi may kunting pressure. Sino sa inyo dito ang kahit ayaw mo, gusto mo na rin? Kasi, sige na, gano'n, di ba? Maraming nakapalibot sa'yo na nagmamahal sa'yo. Amen. Gano'n, powerful yun. Hindi naman tayo ililid ng grupo tayo natin para mawala. I believe in the counsel of many there is safety. Alright? Kaya yun yung ating, let's grow our community. Let's grow our barangay Tagalangit. Amen. Let's grow WCC. Let's grow Christ Our Life Ministries. Let's grow CCPIMI. Praise God. Let's grow the mission of God. Amen ba? Tayong lahat ay tumayo. Praise God. Hallelujah. Lord, maraming salamat sa oras na ito. Patuloy po kayong nangungusap at tinuturuan ang iyong mga anak. Alam ko, Panginoon, hallelujah, patuloy niyong fino-form, nilililok ang Panginoon sa Kristong nasa amin, ang kanyang Espiritu, ang aming Espiritu na kawangis ng design ng Panginoon hanggang sa mahubog si Kristo sa aming mga buhay. I pray, O God, salamat sa iyong mga anak. Patuloy silang sumusunod sa iyo. Patuloy na hinuhubog. We cannot judge anyone and anybody. It's only to your word, O God. And through your word, there's always progress. There's always acceleration and ascension, O God, in what we will become. From glory to glory and from faith to faith, we are growing, increasingly growing in faith, in discipline, in Christian living, and everything. So that, Lord God, bago bumalik ang Panginoon si Kristo, we are almost perfect. You are our perfection when you come. Hallelujah. We will have the 100% perfection. But now, Lord God, you are sanctifying us, cleansing us from everything that is not of you. Bless each and every one, Father God. And alam mo namin, Panginoon, it's not by might nor by power, but by your Spirit.
Only by your grace na magagawa namin ang mga bagay na ito. Salamat dahil punong-puno po kayo ng grasya, unlimited God's grace working in each and every one of us. Bless, O God, each and every one. Not only thank you for the blessing spiritually and the blessing of sanctification, but also, Lord, thank you for the outpouring of the blessing materially and financially in Jesus' name. We also declare the law of divine healing to continually operate and declare the law of divine health. Thank you for the law of liberty. We are free to worship and praise you. And thank you for the law of love na nag-ooperate sa bawat isa sa amin. Salamat sa paglalakbay na ito, Panginoon, towards Christ-likeness. Marami kaming natututunan at kami ay nag-i-increase in everything that you have deposited inside of us. Bless also, Lord God, our giving, our stewardship. Ma-perfect namin ito, Panginoon, sa iyong grasya. We will be totally persuaded, totally convinced that this is one way of how you can bless us and make us rich in this world, wealthy in the things of this world, because we will build your kingdom. Salamat, Panginoon, sa obedience ng bawat isa. May your name be glorified continually. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Maraming salamat po, Pastor Roland, sa napakagandang mensahe mo sa oras na ito. Ating pong i-prepare ang ating tithes and offering. Pangungunahan po tayo ni Brother Darwin Antalan. Po tayo po mga nalangin. Hallelujah. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa mga pagkapalang na-receive po namin, pinagkakalob niyo sa bawat pamilya po namin. Hallelujah, Lord. Jehovah Jireh. Mga tithes and offering, Panginoon, ay na karapat-dapat na ibigay sa iyong kaharian, Panginoon, upang magamit, Panginoon, sa paglago at sa mga ministry pa ng aming church, Panginoon, ay lumago, Panginoon. Gayet po ang aming tithes and offering, Panginoon, sa iyong bahay, Panginoon. Gagamitin po ito, Panginoon. And Lord, dalangin po namin ang bawat magbibigay. Patuloy. Alam po namin na nandiyan po ang blessings na darating pa, Panginoon. Pagkakaloob mo, Panginoon. Pagkapalain mo ang bawat trabaho po namin, bawat taniman, bawat works ng aming mga kamay, Panginoon, ay maging pagkapala, Panginoon, sa aming family at lalong-lalo na, Panginoon, sa iyong ministeryo, Panginoon, sa iyong ministry, sa iyong bahay-sambahan, Panginoon. Hallelujah, Lord. Thank you, Panginoon, dahil kailanman ay hindi ka nagkukulang, Panginoon, sa amin, because patuloy na patuloy, Panginoon. Continuous ang blessing na pinagkakaloob mo sa amin, Panginoon, sa mga pagkain, Panginoon, sa mga trabaho, Panginoon, ay hindi po kami nagkukulang dahil, Lord, Ikaw ang Diyos ng sobra, Panginoon, Diyos na nagbibigay ng lahat ng aming mga pangailangan, O Diyos. Kaya tinataas ka namin sa bawat buhay po namin, Panginoon, maging sa aming tithes and offering, Panginoon. Muli, Panginoon, maraming salamat, O Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Tayo po ay darako sa pray one another. Maghanap po tayo ng ating kapartner, babae sa babae, lalaki sa lalaki.
Okay po, sa oras na ito, tayo po lahat po tayo ay pinagpapala ng Diyos. Amen. Sino po ang may matapang na testimony ginagawa ng Diyos sa kanyang buhay? Amen. Amen. Si Nanay Kunching po. Hello, Nanay Kunching. Namiss namin kayo. Magandang umaga po sa ating lahat. Manunahan lang ulit akis ko. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa Diyos at sa inyong lahat, mga ka-family ng Christ and Life Family. Sa mga prayer niyo po sa aking anak, siya na po ngayon ay recovery, pero ang hinihiling ko po yung complete healing, yung healing ng Panginoon at ang kalakasan physically upang mapaglabanan niya yung mga nararamdaman niya kasi kagabi. Naaburido na naman yung mga nagbabantay. Hindi naman ako ginising kasi nagbabantay ako doon 2 anak ko sa kabilang kwarto. Kapag gising ko kaninang umaga, nandun silang lahat sa labas. Nagsasabi-sabihan sila na si Ayan ganito, si Ayan ganito. Tapos sabi ko, ang unang naalala ko, nagpapasalamat ako sa Diyos. Si Sister, siya po yung lagi kong nalalapitan. Kasi, pag meron na akong problema, yun yung pinapaalala ni Lord sa akin. Kapatid natin si Seni. So, tinawagan ko siya, in-advise niya ako, nag-pray kami. Tapos, sabi niya, tawagan niyo si Pastor, saka si Inay. Pagkatapos naming nag-usap, nag-pray, tumawag ako kay Pastor, sabi niya kay Ayan, agka man nenervyos, sabi niya. Mag-relax ka labat. Kasi pag nanervyos ka, unsisiksik iraratayakin, lalo yaon tagay may dalam. Kasi 150, 100 na naman yung nakuha nila kanina. So, sabi ko, narinig mo yung sinabi ni Pastor, kaya mag-relax ka lang. Kasi ugali labatan ko no, kasi walay blood to ya, sikato may tatambalon. At ang sakiala ng suuluto ko, no? So, ang hinihiling ko ngayon yung complete healing ng anak ko at ang patuloy na recover kasi mangit tambal. Tapos sabi ni Pastor kanina, tulungan tayo sa may natural vitamins para malabanan niya yung pain na nalilik na to. So, sige, Pastor, dito na lang manalad sa rata ibabagay yung ko. So, praise God. Salamat sa inyong lahat. Alam niyo, ang iyak ko ngayon, yung iyak ng kagalakan, hindi yung iyak ng sa nararamdaman ng anak ko, kundi yung iyak na kagalakan na nagmumula sa Panginoon. At patuloy po ako na humihingi ng tulong nyo sa pabagitan po ng prayer. Kasi alam ko na walang imposible sa Diyos sa prayer. Alam ko po na pag kumapit tayo sa kanyang mga pangako, hindi niya tayo papabayaan, hindi niya tayo iiwan. At salamat sa mga tao na nilapitan po namin. Hindi po kami nabigo. Maging sa mga, pumunta po sila kay Congressman Arenas. Alam niyo po kung magkano yung binigay niya sa GL? 60,000. So sabi ko, oh, salamat katawan. Tapos yung mga binigay ng mga kandidato na nilapitan nila, tulong-tulong yon. At naging yung doktor, salamat sa Panginoon sa doktor na inirekomenda nila para sa aking anak dahil napakabuti niya, napakababang loob. Siya po yung pinaglaban niya yung PhilHealth. Alam niyo po, ang daming nabawas sa PhilHealth kasi 2 case ang sinabi niya na naka-file sa sakit niya. So,
ako'y nagpapasalamat dahil namaliyamay sa hospital, si karasun sukliad, si kami, sa may anak ko, niluloko dara may kakapinsan tuya, mas iti manghibad sa may anak ko si Bamba. Ayan, si kanis ako, nampautang edkin, hospital, si kasusuklian da. So, alam niyo yung mga kabutihan ng Panginoon na hindi ko po ma-express, kundi umiiyak na lang ako sa kabutihan niya. Umiiyak na lang ako dahil tunay na pag tayo kumapit sa Panginoon, hindi tayo papabayaan. Hindi niya tayo iiwan sa kabila po ng mga pagsubok. Sabi nga ni Pastor kanina, magkaiba-iba tayo ng pagsubok. Pero ang Diyos nandyan na hindi kailanman nang iwan. So, salamat sa inyong lahat. Kayong lahat na nandito, yung mga tumulong, yung mga yung ang hinihiling ko na lang yung patuloy na madaling recovery niya para maidala ko dito, magpasalamat din sa inyo. At patuloy kong ipagkakatiwala sa Diyos ang aking anak dahil sabi ko nung nangyayari sa kanya yung talagang critical. Sabi ko kay Pastora Zeni, totoo ito. Pastora, pag nawala ang anak ko sa buhay, hindi ko alam ang gagawin ko. Sabi ko, Nay, huwag niyong sabihin yan. Sabi, pero sa totoo lang yun po, naririnig, nararamdaman ko kasi pag wala po si Ayan sa buhay ko, yung mga gagawin sa bahay, marami akong makakaalala sa kanya kasi pag may problema sa bahay, siya na lang yung gumagawa. May problema sa tubig namin, lahat-lahat, yung mga sasakyan. Siya na rin po ang lahat-lahat. Kaya sabi ko, Lord, huwag mo pong anak kukunin sa amin. Alam ko po meron ka pong plano sa anak ko na bibigyan mo po siya ng pangalawang buhay, na itiwala niya yung buhay niya sa iyo. Kasi minsan yung anak ko, sa kabila po ng maraming pagsubok sa buhay niya, siguro minsan medyo nawawala. At ang pinagpapasalamat ko sa Diyos, nadadala ko naman siya dito para makarinig ng salita ng Diyos. So, salamat sa inyong lahat. Hindi po maubos yung pasasalamat ko sa inyo sa kagalakan, sa kabutihan na ipinadama nyo sa amin. Alam po namin na kayo lamang yung aming inaasahan. At ako po yung nagpapasalamat sa lahat po na ginamit ng Diyos para makasurvive sa ang aking anak. Kasi alam ko nung nasa hospital, nung nasa ambulansya na siya, yung talagang parang wala na siyang, kasi hindi nila makakausap pag hindi nila inayug-yug, tapos sabi gumagano na lang siya, sabi ko. Kaya, alam ko po na meron pang plano ang Diyos sa buhay ng aking anak. Salamat po sa inyong lahat. Sa Kanya lang po ang papuri at pasasalamat sa ating Panginoong Yesukristo. Amen. Behind the scene, Mami Kunching, God is working sa inyong buhay. And patuloy po natin ipag-pray si Brother Ayan sa kanyang healing, totally healing sa kanyang sarili, sa kanyang buhay. And sino pa po ang magpapatotoo sa oras na ito? Ayan, nagpapasalamat din po ako sa Panginoon sa lahat ng ginawa niya. Tapos sa lahat po ng answered prayer po during ng pagbubuntis ko po. Actually, nag-prayer and fasting po ako para magka-baby na po kami. At binigay po yan ng Panginoon na ilang buwan lang po na pinagpipray namin. Tapos during ng pagbubuntis ko po is masilan po ako kaya Maselan po ako kaya hindi po ako masyadong naka-attend ng mga first trimester. Pinag-pray po namin everyday na maging okay po si baby. At kasi tuwing magpapacheck up po kami, sinasabi ng doktora baka lumabas siya ng wala sa oras kasi yung aking uterus po is parang naninigas. Tapos pag hindi po siya naging okay,
lalabas siya kasi nakaposition na po siyang palabas. Nasa 3 months pa lang. Ngayon po, everyday po kami nagpipray. At salamat po sa Panginoon kasi umabot po siya ng, actually, napaaga po yung labas niya. Kasi nung March 25, magpapa-check up lang po sana ako. Pero nung chinek up po ako is nakabukas na daw po yung cervix ko. Kaya diretso na po kaming hospital, hindi na po kami nakauwi. Tapos nagpapasalamat din po ako sa Panginoon kasi hindi niyo po kami pinabayaan. Kasi nung nasa delivery room na po ako, yung heartbeat ni Bibi po is nasa 200. Sabi po nung OB, pag hindi po bumaba yung heartbeat niya is emergency CS po ako. Kasi po na-stress na po si Baby sa loob. So nag-start po akong mag-praise and worship tapos mag-pray. At nagpapasalamat po ako sa Panginoon kasi hindi niya po kami pinabayaan. Na naging okay po yung heartbeat niya. Tapos kahit nahirapan po ako kasi hindi po ako marunong umiri. Ayan po, nagpapasalamat po ako kasi wala pong nangyaring hindi maganda sa kanya. At malusog po siyang lumabas. After 3 days din po is nakalabas din po kami. And then sa provision din po, wala po kaming binayaran kahit na piso po sa ospital. Bali, ang gastos lang po namin is yung mga pagkain po sa labas. And then po, ipinag-pray din po namin yung transportation po. Nagpapasalamat po kami sa buhay ni Kuya Pet at Joanna. Tapos si Kuya Nat, kasi dapat alas 12 po ng tanghali, lalabas na po kami ng ospital. Kaso nakita po ng nurse na hindi pa palang nakapirmang doktor. Kaya yung tatay ko na nandun na alas 12, naghintay po siya na hanggang alas 10 ng gabi. Naghintay po kami ng doktor, ang tagal po. Umiyak na po ako dun sa nurse kasi maghapon na rin po kasing hindi kumain yung anak ko kasi wala pa po akong gatas. Tapos pinagbabawal po nila yung kahit magpadede ibigay mo sa iba yung baby, padede ng ibang nanay. Napagalitan po ako ng ilang beses pero okay lang, sabi ko, basta makakain po yung anak ko kasi magwala po ng parang umaga, gabi, tapos panibagong araw na naman. Kaya talagang pinilit ko po na makauwi na kasi iniisip ko din po na baka anong mangyari sa kanya. Pero nagpapasalamat po ako kasi nandyan po sila Jo and Kuya Pet na talagang sila pa yung nag-volunteer na sumundo. Kasi alas 10 po ng gabi tapos umuulan pa. Ayan po, salamat po sa buhay niyo. Nagpapasalamat po ako sa buhay niyo. At salamat din po sa lahat ng nag-pray po na nung ako po ay dinala na sa ospital. Salamat po sa prayers niyo po at pinupuri ko po ang Panginoon at nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa inyong buhay. All glory belongs to God po. Amen. Ang Diyos ay mabuti sa ating mga buhay. Tinatawagan ko po si Pastor Zenny para sa announcement po about sa INMA. And then magkakaroon po tayo ng special offerings para kay daddy ni Brother Mike and then si mother po ni Sister Lisa Arbolente. Sir Zenny, opo. Any announcement po? Tsaka yung relatives ni Madam Nisita. Isa lang po. Sige po. Pastor Zenny, yung announcement po sa ENMA tapos. Magandang umaga po pala. Ayan. Praise the Lord po sa umagang ito. Bago po ako mag-announce, lang po din po ako, testimony. Totoo na ang sabi ng Panginoon, to those who
hope in Him will never be disappointed. Totoo po yun. Kaya lahat po na nagtitiwala sa Diyos, hindi niya ipapahiya, hindi niya pahindian. Kasi even nung pumunta po kami sa Alaminos, nung time na kung saan alam ko po na yung sasakyan, is may naririnig na ako. May naririnig na ako, pero nagpray at nagtiwala sa Diyos na yung biyahe is talaga, ingatan kami ng Diyos. Nakarating po kami. Pero nung time na libing na, ang lakas na yung naririnig. Sabi ng kuya ko sa akin, uy, grabe na yung naririnig ko sa sakyan mo. Tapos sabi niya, oo nga, ipapagawa ko. Sabi ko, pero wala akong pera. Alam niyo po bang pumunta ako sa Alaminos na panggasolina ko lang po ang dala namin. Kasi magastos po yung gasolina. Pumunta pa po kami ng Anda nung time na yon. Pero ang pera ko lang panggasolina. Pero nung sabi ng kuya, yung sasakyan mo, hindi papagawa ko. Doon na ako nag-pray kay Lord. Lord, alam mo na wala akong pera ngayon, pero naniniwala ako sa iyo na may mga angels ka dyan, Panginoon, na magaling magmekaniko, Panginoon. Ganun pa ako. Tapos, angels of the Lord, ayusin nyo naman po yung yung naririnig dyan. Pawalain mo, Panginoon. Lord, imposible to sa paningin ko, Panginoon. Imposible to, pero naniniwala ako sa kapangyarihan mo at pagkilos mo, O Diyos. Tapos, nung talagang dinig na dinig po yan. Pero nung praise the Lord, nung dire-diretso po yung namin, nung nakapunta na po kami doon sa sementeryo, nailibing na po yung pinsan ko po. Nung pumunta po kami, dinaanan po namin yung libingan po ni Mami at Daddy. Naiano ko po yung sasakyan namin, na dumbo. Sabi ko na naman, parang umano na naman na, ang dami ng papaayos, sabi ko po. Pero alam niyo po ba, yung pagkadumbo niya, nawala po yung narinig. Kaya sabi ko, wow, thank you, Lord. All things work together for our own good. Sabi ko nga, may purpose ka, Lord. To you all the glory, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Kaya po ang ating Diyos, napakabuti po niya. Kaya napakahalaga po ang pagtitiwala natin sa Diyos. Ano man po yung nakikita natin, nararanasan natin, mahalaga na ipagkatiwala mo yan kay Lord. Kasi siya ang nakakaalam para sa kabubuti po natin. Amen? Kaya yun po yun. So salamat sa Diyos. Hallelujah, nakauwi po kami. Alam niyo po ba, okay na nung pauwi na naman kami ng aking anak, ayan, may naririnig na naman ako. Pero po rin ang Diyos, hindi na siya malakas. Ayan. Pero nung time na yun, nawala po talaga. Nakapunta pa po kami ng Bulo, doon po sa Victoria, doon sa isang, doon sa malapit na naman, yung paganon-ganon, yung paikot-ikot, wala po akong narinig noon na dinig ko doon, wala. Pero nung pauwi na kami, meron na. Pero hindi malakas. So, purihin po ang Panginoon. Napakabuti po ng ating Diyos. Amen? Kaya ang pinakamahalaga po sa mga anak ng Diyos ay magtiwala lang sa Kanya. Amen? Ano man ang mangyari, ano man yung nararanasan natin, ipagkatiwala natin yan sa Panginoon. Amen po ba? Praise God. At sa May 1 po, ang batch chaya dito po sa Sapang ay doon po tayo magkakaroon ng pag-aaral. Lesson 4, 5, and 6. Kaya wag pong anong tawag doon? Wag absent ang batch chaya dito sa, Nay, kasama ka na po doon. Batch, okay po, praise the Lord. So, kasi nahuli po tayo, okay, praise God, at magbaon po tayo. Share na lang po. Amen? So, yun po, at ngayon po, bilang we are family in Christ, family po tayo, di po ba? Kaya dapat po din po na magtulungan tayo sa lahat ng mga nararanasan ng ating mga kapatid. So ngayon, sila Brother Mike at si nanay ni Sister Lisa po ay nasa hospital po. Si Brother Mike, yung tatay po niya. At ang ating mga kapatid na ito ay faithful na naglilingkod kay Lord. Kaya mayroon po tayo bilang pagmamahal at bilang sila'y pamilya po natin, tayo din po ay mag-share para po sa kanila bilang pagmamahal at pagmamalasakit sa kanila. Ito po. Sige, Okay. Thank you, Pastor Arsenio. Tayo po ay yung galing po sa puso nyo, any amount po na pwedeng maitulong po sa daddy ni Brother Mike tsaka ni Sister Lisa Arbolente.
Pagpalain po kayo ng Diyos. Thank you, thank you. Nagsapa nga ro. Nagsapa nag-star. Okay, kung wala na po, darako na po tayo sa closing prayer. Pinapangunahan po tayo ni Nanay Nida Campos. Medyo maaga tayo ngayon. Ano? Nanay Nida. Hello, Nanay. Hallelujah. Tayo po ay tumayong lahat at magpasalamat po tayo sa Panginoon. Hallelujah, Lord God. Tunay nga po, Diyos, nagpapasalamat po kami, nagpupuri sa iyong dakilang pangalan. Salamat po sa pagtitipong naganap sa araw na ito na kung saan kayo pong siyang patuloy, Ama, na nanguna, nangusap sa bawat sa po sa amin at pumuno ng aming mga kakulangan. Salamat po, Ama, sa lahat ng aming pangangailangan, spiritually, physically, financially, Lord God, maging sa aming mga kaalaman. Salamat po sapagkat kayo pong nagkakaloob. Nagkakaloob po kayo, Panginoon, ng higit pa sa aming inaasahan. Higit pa, Panginoon, sapagkat binuhos na nga po ninyo, Panginoon, ng mayamang pagpapala mula sa kalangitan. At maging sa aming mga kapatiran, Panginoon, na mayroon pong mga pinagdadaanan sa ngayon. Salamat po sapagkat hindi po kayo nagpapabaya. Kayo pa rin po ang aming Ama na higit na nagmamalasakit at may magagawa. Salamat po, Diyos, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan. Salamat po, Ama, sapagkat ginagamit po ninyo ang lugar na ito, ang iglesia ito na kung saan ilalapit po namin sa inyo ang lahat ng pangangailangan ng mga kapatiran, lahat ng concern, Panginoon, ng iyong mga anak, Ama. At salamat po sapagkat dinidinig po ninyo kami at sinasagot. Purihin po kayo, Ama, sa oras na ito at sa aming samantalang paghiwa-hiwalay. Salamat po sapagkat patuloy po namin kayong kasama. Hindi po nyo kami iniiwan. Hindi nyo po kayo pinababayaan. Kayo po ang aming Diyos na kailanman ay kasama po namin. Salamat po. Purihin po kayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Bago po tayo umuwi. Ay, sige po, ano po yun? Ayan po, so before po pala tayo maghiwalay-walay po, announcement po yung LYPM po natin, yung pledge po natin, don't forget po this month of April. And also, announce ko din po yung napag-usapan po natin last second week po na magkakaroon po ang per churches ng 200 weekly po na iririmit po para sa ating anniversary po. Yun lamang po. God bless everyone. Okay po. God bless us all